Kwentong Takip Silim. Sigbin sa Davao. Magandang gabi po sa lahat ng tagapakinig at lalo na sa iyo, Sir Jupiter. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay hindi haka-haka lamang dahil nakita po talaga ito ng dalawa kong mata. Bakasyon noong nangyari ito. Kakauwi ko lang noong mga panahong iyon sa Tagum, Davao. Wala kaming lupa roon dahil nakikitayo lang kami sa may-ari. Bilang kapalit ay nagtatrabaho kami sa plantasyon ng saging doon. Nag-aaral pala ako sa UST noong mga panahong iyon, pero hindi ang mga magulang ko ang nagbabayad ng tuition ko kundi ang mga amo nila. Nang makauwi nga ulit ako sa amin ay laking tuwa ko dahil hindi pa ginagamit ang mga pool, kaya nagpasya akong maligo roon, pampawi na rin sa pagod. Pero sasabihin ko po sa inyong hindi talaga ito swimming pool, kundi hugasan ito ng mga na-harvest na saging. Sa mga nagtatrabaho sa plantasyon ng saging sa Davao ay maaaring alam na ninyo ang tinutukoy ko. Nagsalo-salo kaming pamilya sa gabi hanggang sa napatagay ng kaunti. Ang bahay nga palang tinirahan namin ay napapalibutan ng taniman ng saging kaya medyo nakakatakot kapag gabi na. Nang mga oras na iyon ay hindi ako dalawin ng antok. Maalinsangan kasi talaga at pinagpapawisan ako ng butil-butil. Hindi naman po ako ganoon kapag nakakainom ng alak. Dapat nga ay nakatulog na ako pero parang may kakaiba lang ng oras na iyon. Kaya ang ginawa ko ay lumabas muna ako para magpahangin. Tulog na rin pala ang mga magulang ko. Habang naninigarilyo ako sa beranda na kaharap naman ng sagingan, ay nakakita ako ng napakaraming aso. Pero hindi ako sigurado dahil iba-iba ang puwesto ng mga ulo nito. Tila ba sinakop nila ang mga bakante sa puwang ng sagingan? Hindi pa ako pamilyar ng mga panahon na iyon sa mga hinihilalang alaga ng aswang. Kinaumagahan ay kaagad ko nga itong sinabi sa magulang ko. Ang sabi nila ay huwag kong pansinin dahil pinakawalan daw iyon sa sagingan. Hindi ko sila maintindihan sapagkat paano na lang kung makakakagat ito ng mga tao, lalo na sa amin na naroroon lang sa taniman mismo ng saging. Natapos ang agahan namin na nagtatalo-talo sa usaping iyon. Lumipas ang 4 na araw noong nakauwi ako, ay nabalitaan namin na si Tata Temyong ay nadisgrasya umano ang anak ng amo ng magulang ko. Sinaksak ito sa tagiliran dahil nga raw ay sinigaw-sigawan umano si Tata Temyong. Kaagad na naipagamot nila tatay ang anak ng amo nila pero walang kaso ang ipinataw kay Tata Temyong. Makalipas lang ang ilang araw ay namatay din si Tata Temyong. Hungkab ang tiyan at wala na ang mga laman loob. Siyempre kaming mga mahihirap na mga empleyado nila ay alam na kung sino ang may kagagawan. Nang nasa lamay kami ni Tata Temyong ay may mga naikwento ang pamilya nito bago raw matagpuan ang bangkay ng matanda. May mga umaligid daw muna ng mga sigbin. Posible raw na iyon ang pumatay sa matanda pero hindi na bago sa kanila ang mga ganoong tagpo. Kung walang nag-utos rito ay hindi ka naman daw gagalawin. Mayroon na talaga silang suspetsa. Ang problema lang ay mayaman at makapangyarihan pa sa lugar namin. Nakapanlulumo ang ganoong sitwasyon dahil wala ang hustisya kapag ang mga halimaw na iyon ang gumawa ng krimen. Siyempre, wala naman kasing maniniwala na mga taga-pulisya. Kung may naniniwala man kahit isa sa kanila ay pagtatawanan lang ng lokal na pamahalaan. Ang ganitong kuryosidad ang nagtulak sa akin para mas lalo pang pag-aralan ang tungkol sa mga sigbin. Gabi iyon nang magpasya akong magtungo sa sagingan. Nagbilang ako ng 800 hakbang mula sa bahay hanggang sa nakarating ako sa kalagitnaan. Naghintay ako ng 1 oras. Nakaupo lang ako roon habang naninigarilyo.
Laking pagsisisi ko na lang ng mga sandaling iyon dahil napapalibutan na pala ako ng mga sigbin. Sir Jupiter, hindi ko sila napansin dahil wala naman kahit nakaluskus na ingay sa paligid. Napansin ko na lang ang mga ito dahil sa mga matang maliwanag. Hindi ko sigurado kung anong klaseng kulay iyon. Nananayo na talaga ang mga balahibo ko dahil maaari nila akong sagpangin anumang pagkakamali kong kilos. Para itong mga kambing. Ang pagkakaiba lang ay mga laylay ang ulo nito na nakadungaw mula sa puwitan nila. Kamuntikan na akong himatayin sa takot, idagdag pa ang hindi ko pagkilos kahit nangangalay na ang ibang parte ng katawan ko. Mabuti na lang ay may sumipol sa di kalayuan. Unti-unting nagsialisan ang mga nilalang na iyon. Nakakita ako ng anino na papalapit sa akin at nagulat ako nang makalapit dahil si tatay yun. Tay, anong ginagawa niyo rito at kayo ba ang sumipol? Hindi ito sumagot hanggang sa makauwi kami sa bahay ay tila naging pipi ako dahil nababatid ko na ang katotohanan na ang tatay ko ang amo ng mga sigbin na iyon. Ipinaliwanag nila sa akin na ang mga amo nila ay talagang mga patay na at hindi ito ipinaalam sa mga tauhan. Sobra po akong nagulat at naguguluhan sa mga naalaman. Paano kayo nagkaroon ng mga halimaw na alaga? Kailan pa? Mga tanong ko sa kanila. Sa wakas nga ay nagsalita na ang tatay ko para ipaliwanag ang lahat sa akin. 1994 pa namatay ang mga amo namin dahil sa sakit. Una nilang ipinagkatiwala ang mga alaga nila noong nabubuhay pa sila. Swerte raw ito sa negosyo at matapat na bantay. Sunod na ipinagkatiwala ay ang nag-iisa nilang anak na minsan ay kulang sa pag-iisip. Alam mo anak, hindi naman maaaring mamuno ang anak nila. Kaya sa ating napunta ang pangangalaga ng negosyo. Itinago-tago namin ito ng nanay mo kahit sa'yo. Huwag lamang malaman ng mga tao dahil kapag nalaman nila na patay na ang mga amo namin, ay gugulo. Natigalgal ako sa mga sinabi ni tatay. Kaya pala napakarami din naming pera. Noon pa man ay nagtataka na ako kung bakit lahat ng transaksyon ay sa kanila dumadaan imbis na sa anak ng amo nila na tawagin na lang nating Budoy. Dahil nga roon Sir Jupiter ay parang nagiging masama ang tingin ko sa mga magulang ko dahil ibig lang sabihin na sila pala ang pinag-ugatan ng pagkamatay ni Tata Temyong. Sinabi ko sa kanila ang konklusyon ko sa bagay na iyon, ngunit tila ay matigas si tatay sa mga sinabi niya. Ano bang gusto mo? Magpasalamat ka na lang dahil tayo ang pinagkatiwalaan ng negosyo nila. Nakakapag-aral ka sa gusto mong eskwelahan, napupunan ang mga pangangailangan mo at higit sa lahat, hindi ka nagugutom. Si Tata Temyong ay siyang tunay na hudas dahil nagtangkang pagnakawan ang sagingan na nakita naman ni Budoy. Anak, pag wala na kami ay ikaw mismo ang hahabilinan nitong negosyo kasama si Budoy. Hindi ko talaga maintindihan ang sarili ko kung matutuwa ako o magagalit. Handa akong pakisamahan si Budoy pero ang mga nilalang na iyon ay hindi. Palagay ko nga ay mga kampon ito ng demonyo dahil hindi lang naman sila ordinaryong hayop. Namumuhay sila sa kadiliman. Sa ngayon po, Sir Jupiter, ay kasalukuyan po akong narito sa Maynila dahil hindi ko maatim na manirahan sa amin habang naroroon ang mga halimaw na iyon. Mahal ko ang mga magulang ko, pero hindi ang sikreto nila na magpahanggang ngayon ay pinaniniwalaan pa rin ng mga tao roon sa plantasyon. Kokok sa Masbate. Madalas sa akin ikwento ng tiyahin ko ang ibon na kung tawagin ay kokok. Isa raw ito sa mga pinakamailap na ibon na makikita mo minsan sa kabukiran. Totoo naman ang lahat ng sinasabi ng tiyahin ko dahil ako mismo ay nakakita na ng ganoong ibon.
Hindi ko lang alam kung anong tawag sa Tagalog dahil madalas ito sa Kabisayaan. Ang kulay po nito ay dalawang klase. Ang una ay purong itim, mga paang itim, mga matang itim, mga pakpak na itim at samantalang ang isa ay hati ang kulay. Itim magmula ulo hanggang sa kalahati ng katawan. Pababa naman ay kulay pula. Ang mga mata nito ay nabibilugan ng kulay pula. Madalas ko pong nakikita ang kokok na itim. Sadyang nakakatakot ang itsura nito dahil madalas makipagtitigan pero hindi mo mapapansing papalapit na sa iyo tapos ay bigla na lang mawawala. Ang mga tagpong iyon ay nangyari sa akin nung nasa kolehiyo na ako, taong 2013. Pero ang pinakatumatak sa akin ay ang pangyayari noong 2015. Nagkayayaan kami ng mga classmate kong maligo sa sapa sa bukid namin dahil kinabukasan ay walang pasok dahil linggo. May kasama kaming 2 babae at 3 lalaki kasama na ako. Ang isang lalaki kong classmate ay tawagin nating Jermal. Siya lang ang papangalanan ko dahil sa kanya si sentro ang kwento. Umaga pa lang ay nasa sapa na kami dahil tinambakan pa namin ng buhangin ang agusan ng tubig para lumalim hanggang sa baywang namin at ang mga babae naming mga kasama ay nag-iihaw ng mga isdang bato na binili namin sa merkado. Hindi pa man kami nakakaligo ay tinawag kami ni Jermal dahil may itinuturo ito sa puno ng santol. May nakita kasi itong pugad ng ibon at gustong akyatin. Ang problema lang ay mataas ang babagsakan sakaling akyatin at mahulog. Pero mapilit si Jermal. Nais man naming pigilin siya ay mabilis nang nakaakyat sa puno ng santol. Siyempre natakot kami dahil hindi naman ito sanay sa pag-akyat. Nagpapasikat lang ito sa mga babae naming kasama. Dali-dali kaming pumunta sa puno ng santol. Tol, ingat lang. Madulas ang mga sanga ng santol. Kung pwede, bumaba ka na lang. Sigaw ko sa kanya pero patawa-tawa pa itong tumugon sa akin. Sisiw lang sa akin, tol. Bababa lang ako kapag nakuha ko ng pugad. Naghintay kami sa baba at nag-uusap-usap na rin hanggang sa may naglagatikang mga sanga. Paglingon namin ay mabilis na nahulog si Jermal pababa. Nagsigawan ang mga babae habang ako ay tumakbo na agad sa pinagbagsakan. Pero nang makalapit na ako ay hindi ko makita si Jermal. Nagtataka ako dahil doon ko mismo siya nakitang bumagsak. Diyos ko po, wala sanang nangyari sa kanyang masama. Kinakabahan na ako ng mga oras na iyon. Alam kong maaaring mamatay si Jermal dahil sa taas ng pinaghulugan. Hanggang sa nakarinig ako ng mga kaluskos sa natatakpang mga nakalaylay na damo. Biglang nanuyo ang lalamunan ko at nanayo agad ang mga balahibo dahil nakita ko ang mga kokok na nasa ibabaw ng katawan ni Jermal. Marami sila na tila nagsasaya at ang kakaiba pa ay may mga nagniniig mismo. Para silang mga tao kung kumilos. Hindi ko alam kung yun talaga ang tunay na sukat nila sa malapitan. Pero kasing laki ko sila. Nakikita kong nahihirapan si Jermal dahil sa mga ungol nito. Bagamat nakapikit ay ramdam ko ang sakit ng mga nabaling buto sa katawan. Kaagad akong kumuha ng mga bato at pinagbabato ang mga ibon habang malakas akong sumisigaw at pinagmumura ang mga kokok. Sa sitwasyon kasi ni Jermal ay parang binababoy ito ng mga kokok sa ginagawa nila. Naisip ko na lang, kampon talaga ito ng dyablo. Nagsiliparan ito dahil sa dami ng mga batong pinakawalan ko. Ang iba ay tumama na sa mukha ni Jermal. Nahimasmasan lang ako dahil tinawag ako ng iba ko pang classmate. Nasa likuran ko na pala sila. Pagkaalis ng mga ibon na yun, ay sabay-sabay na naming nilapitan si Jermal. Napangiwi ako dahil sa mga lumabas na buto malapit sa siko nito. Ang kaliwang paa naman ay nakaharap na sa likuran na napilipit na siguro.
Nag-iiyakan na ang mga kasama naming babae dahil sa pag-aalala kay Jermal. Pinagtulong-tulungan na naming dalhin ang wala ng malay na si Jermal sa bayan diretso sa ospital. Habang naghihintay kami ng resulta ay nag-usap-usap kaming magkaka-classmate. Tinanong nila ako kung bakit ko raw binabato si Jermal. Sinabi ko siyempre, yung mga nakita kong kokok na nakaibabaw sa katawan ni Jermal ang binabato ko. Nagulat sila dahil ang mga nakita nila ay mga ibong maya lang naman at hindi naman daw iyon nakaibabaw sa katawan ni Jermal. Sa mga sinabi ng classmate ko ay kinilabutan na naman ako dahil magkaiba pala kami ng nakikita. Hindi na namin natapos ang pag-uusap dahil nagsidatingan na ang mga magulang namin kasama na ang mga nag-aalalang magulang ni Jermal. Sa una ay nagalit sila sa akin dahil ako ang nagdala sa kanila sa bukid at maging ang mga magulang ko ay nagalit rin sa akin. Tinanggap ko yun dahil kargo ko sila ng mga sandaling nasa bukid namin sila. Suma total po, nakapagbenta kami ng kalabaw para pambayad sa pagsesemento sa mga nabaling buto ni Jermal at karagdagang gamot. Nagkaayos naman kami ng mga magulang niya, pero nananatiling misteryo sa amin ang pangyayari magpahanggang ngayon. Tik-tik sa Negros. Magandang gabi po sa lahat ng tagapakinig at lalo na sa iyo, Sir Jupiter. Ang ibabahagi ko po sa inyo ay ang karanasan ko noong nagtatrabaho ako bilang isang manggagapas sa isang asyenda. Hindi ko na po babanggitin ang eksaktong bayan sa Negros. Kilala naman natin ang lugar na iyon bilang isa sa pinagkukunan ng asukal na produkto. Anihan ng panahong iyon, kaya masaya kami dahil bubuhos na naman ang biyaya sa bawat pamilya. Mababait din ang may-ari ng sakahan at taniman, lalo na ang Don. Binibigay kasi nito talaga ang sapat na nararapat sa isang manggagawa kagaya ko. Minsan pa'y naggapas kami ng gabi dahil maliwanag ang buwan. Ito yung pagkakataon na masarap magtrabaho dahil bukod sa banayad ang malamig na hangin, ay hindi ka na rin magtitiis sa mainit na araw kapag umaga. Nagkwekwentuhan kami nung oras na iyon habang naggagapas. Kahit isang pagitan lang ang hilera namin ay nagkakarinigan pa rin naman. Halos patapos na ako hanggang sa dulo nang mapansin kong wala nang sumasagot sa kabilang hilera. Gabo, andyan ka pa ba? Inisip ko na lang na baka bumalik na ito sa pwesto namin para magpahinga. Pagbalik ko nga ay nakita ko itong nagkakape. Pambihira naman, Gabo, nandito ka na pala eh. Hindi ka man lang nagpaalam sa akin para tuloy akong tangang nagsasalitang mag-isa roon. Inis kong turan sa kanya pero sumagot ito ng may pagtataka. Ha? Ikaw naman, Kayong. Kanina pa ako nandito, saka hindi naman ako naggapas mula kanina. Sir Jupiter, sa tagpong iyon ay labis-labis na akong pinagpapawisan dahil sa nalaman kong hindi pala si Gabo ang kausap ko ng mga sandaling naggagapas ako. Dahil doon ay napatingin ako muli sa pinaggapasan ko. Naninindig ang mga balahibo ko ng oras na iyon. Inabutan ako ng kapeng barako ni Gabo at napag-usapan namin ang nangyari. Maya-maya pa ay dumating na rin ang iba pa naming kasamahan. Nagkwentuhan na lang tuloy kami ng mga kababalaghan at hindi na nakapaggapas. Naglabasan na ang mga kwentong kutsero na noon nga'y patok na patok sa aming lugar. Pero habang lumalalim ang gabi, ay nakakaramdam na kami ng pag-alinsangan ng kapaligiran. Nakarinig kami ng mga mahihinang huni. Naiiba ito sa mga huni ng ibon dahil masyadong matinis ito. Nagpasya akong ilawan ng sirilya o gasera ang tubuhan, pero laking gulat namin dahil may mga naaaninag kaming halos kawangis ng tao sa laki. Mga nakatayo lang ito na siguro ilang minuto nang nakamasid sa amin. May nagtapang-tapangan sa hanay namin at sumigaw na parang hinahamon ang mga nilalang na iyon.
Baulintik, lapit dre kay iguun tagid ka mo sa ulo. Pero kahit anong wasiwas ng itak na dala namin ay hindi matinag ang mga nilalang na iyon na nakatitig pa rin sa amin. Para sa akin ng oras na iyon ay hindi namin malulupig ang mga iyon hanggat hindi namin nalalaman ang pangontra sa kanila. Sinabihan ko na ang mga kasamahan ko na umatras na lang dahil ang mga dila nito ay humahaba na, halos sumayad na sa lupa. Habang sinasabi ko iyon ay dali-daling nagsindi pa ng sirilya ang mga kasamahan ko at paatras kaming nakatingin din sa kanila. Hindi kami pwedeng malingat ng mga oras na iyon dahil nababatid naming aatake ang mga ito. Laking pasalamat ko na lang dahil hindi sila sumunod sa amin. Aminado ako sa sarili ko na sobra akong naduwag samantalang ang mga kasamahan ko ay gusto nga nilang labanan. Subalit naisip ko naman kasi na wala naman kaming kasalanan sa kanila. Wala rin naman silang ginawang masama. Ang ginagapasan namin ay pag-aari mismo ng amo namin na pumayag naman na maggapas ng gabi. Nang makauwi kami sa bahay ay ikikwento ko sana sa pamilya ko ang pangyayaring iyon. Ngunit ako ang nabigla sa ibinalita nila. Ang may-ari ng tubuhan na ginagapasan namin ay namatay sa isang aksidente. Sir Jupiter, nakalimutan ko ang manangyari sa amin sa gapasan dahil sobra akong nalungkot sa sinapit ng amo namin. Napakabait nito sa amin na halos malugi na sa negosyo, maibigay lang ang pangangailangan naming mga manggagawa. Kinaumagahan ay pumunta kami ng aking pamilya sa mansyon para makipaglamay. Marami na rin ang naroroong manggagawa kasama rin nila ang kanilang pamilya. Sa bulwagan ay may mga nakikita kaming bagong mukha. Sa tingin ko ay mga kapatid ito ng Don. Ang iba naman ay kamag-anakan ng Donya. Nang sandaling iyon din ay nagsalita ang Donya sa marami. Nagulat kami sa mga sinabi nito sapagkat medyo masama ang tabas ng bunganga. Ang mga narinig naming pagbabago ng panuntunan sa hasyenda ay humigpit. Binawasan din ang pasweldo sa aming manggagawa at marami na ang bawal. Ipinakilala na rin ang mga bagong mamumuno sa gapasan sapagkat pinalitan nila ang naunang namumuno sa amin na kababaryo rin lang namin. Hindi na kami nagtagal pa sa mansyon at dumiretso kami sa dating namumuno na si Mang Isko. Kinausap nga namin ito at nagulat kami sa mga sinabi niya. Bago pa man daw maaksidente ang Don ay kinausap na siya ng Donya. Papalitan na siya dahil magkakaroon na raw ng pagbabago sa hasyenda. May isang nagsalita sa hanay namin at matalino ang spekulasyon na nabuo dito. Ayon sa kanya, ay hindi aksidente ang nangyari sa Don at isa raw itong planadong pagpatay. Hindi naman daw basta-bastang tataob ang sasakyan sa patag na daan kung walang nangharang. Naisip ko nga ang mga nilalang na nakita namin sa tubuhan. Posible kaya na sila ang pumatay sa Don. Napag-usapan nga namin yun sa aming pagtitipon. Ngunit kailangan pa raw namin ng mga ebidensya dahil matagal nang walang lumalabas na tiktik sa bayan. Ilang linggo lang kasi ang nakalilipas ay nagparamdam ulit ang mga tiktik na iyon. Simula kasi noong pagdating ng mga kamag-anak ng Donya ay sunod-sunod na ang pagpapakita ng mga nilalang na iyon. Pasalamat na lang kami ng mga sandaling iyon dahil wala pang napapahamak sa hanay naming mga manggagawa maliban lang sa Don. Hanggang dito na lang po ang aking kwentong karanasan. Maraming salamat po kung sakaling maiere itong kwento ko.